tayo. It's my first time na mag-unboxing po. May na-order po akong mga shoes. Shiba, come here. She, come. Come here. Wait, come start here. So, ito po yung mga na-order ko. Dahil mahilig po ako sa mga sneakers. Come here. Ayan. 4 boxes po yung 4 boxes. 4 po yung in-order ko. Lahat po sila ay Nike. Ayan. So, syempre, 3 po yung sa akin. Ayan. So, unahin ko po kung ano po yung na-order ko. Shiba, come here. Hoy, what are you doing there? So, ito po siya guys. Una ko pong na-order. Ito po yung Air Max. Gustong-gusto ko po talaga to. Kaso, mahal. Pero ngayon, ano na siya? Gisil. So, ayan. Siyempre, pag sale, mag-heart-heart yung mata ko. Mata. So, ito siya guys. Ayan. So, ang ganda. So, ayan. So, isa po siya. Kasi maganda talaga siya. Was my first shoes, the Air Max, and now I have another one, syempre, yung Nike Air Force. Yeah, Nike Air Force. So ito. Mayroon na ako nito, all in white. Pero gusto ko siya yung white with black. Na ganito. So, ayan. Maganda siya. Bagay sa paa ko. Charot-charot. Pero, in fairness guys, maganda talaga siya. Maganda kasi yung white na sneakers. Kasi kahit anong suot mo, kahit nakapalda ka, naka-dress ka, pwede mo siyang isuot. Diba? So, ayan. Tapos, pag maliit ang size, mas mura siya. So, yun po ang advantage ng mga maliliit na paa kasi, ano lang siya, hindi siya masyadong mahal. So, ayan. That is my second shoes. Ayan siya. And now my third shoes is also Nike. But now, black naman siya. Ayan. Siya guys. Hi Scott, what are you doing there? So, ayan. Ang ganda niya. Maganda din to siya pag basta maganda siya suotin. Hindi masakit sa paa. Maganda siya. As in, maganda. So, ayan. Ito po yung 3 shoes ko na bili. Ayan. Diba? 36 and half po yung depende po kasi siya. Pwede rin ako sa 36 and 37 na size. At ito naman po yung binili ko sa asawa ko. Ito. Maganda din po yung sa kanya. Gusto ko rin,
Mag-partner kami, kaso yung ganito sa pambabae ang mahal. So, iba na lang po yung pinili ko. Ayan. Maganda din, oh. Bongga. Ang ganda din. Ayan siya, oh. Maganda. Malaki yung paa. Pero as in, maganda yung sa kanya. Gustong-gusto ko to. Ayan. Kaso yung sa babae hindi nag-sell. Nasa mga, magkano ba yun? 100 plus euro. So, sa kanya na lang kasi mahal din to. 100 plus din. 110 euro. So, sa kanya muna yung binili ko. Ayan. Come here. Come. Shit. Come here. Come. Come here. Need dar. Here. Come and Skype here. So, yan po yung unboxing ko. Diyos ko. It's my first time na mag-unboxing. So, ito po yung nabili ko lahat. Ayan, kung makikita niyo po. Ayan sila. Di ba ang dami? Sabi ng asawa ko, ano bang gagawin mo ng mga shoes mo? Ang dami mo ng shoes. Yung iba hindi mo sinusuot. Ayan. Eh syempre, tayo mga babae, mahilig tayo sa mga, kung hindi tayo mahilig sa bag, shoes naman, di ba? Ako talaga, mahilig talaga ako sa sneakers. At gustong-gusto ko po yung color white. So, ayan. Kung makikita niyo po sa likuran ko, ayan po yung mga shoes ko. Hindi po nagkasya, so yung iba, hindi ko na nilagay dyan. At, ayan nga. Ito nga yung binili ko kasi gusto ko talaga siya. Pero ito talaga yung, ito siya. Kasi dati sobrang mahal to, 150 euro. Ngayon, nag-sale sila, 100 na lang. So, nakamura ako ng 50 euro, di ba? So, ito. Ang ganda niya. Gusto ko yung, nakita ko yung white, yung white. Pero mas maganda pala yung black. Kasi sinuot ko po siya sa paa ko yung white. Hindi siya, pero ito siya maganda. So, ayan guys. That is my unboxing. My first time unboxing. So, ayan. Ito po yun. At saka yung susunod naman. Hello. Happy May 8, huh? Come here. Neem maar hier naar boven. Neem maar hier naar boven. Hier naartoe? Ja. Ik ben een unboxing. Kom maar. Ik heb mijn kat, de kat is hier ook. Dan moet ik ook besteken naar boord. Ja, graag. Wat ga je drinken? Dan is het klaar. So, ayan guys. Mayroon din pa ako mga shoes na hindi ko talaga sinusuot. Like this one. Ay, nasuot ko pala siya one time lang po. Ito po yung Tommy Hilfiger ko. Ayan. Isang beses lang po siya nasuot. Ayan siya. Ayan. At saka may ano din ako yung Polo Ralph Lauren. Hindi ko rin siya nasusuot. Yan nga, gaya ng nga sabi ko. Sabi ng asawa ko, ang dami mo ng shoes, hindi mo naman sinusuot. So, okay
maganda din siya, di ba? Gusto ko rin siya. So, that's it for today. Ito po yung unboxing ko. What? Zijn we dan al weer zitten daar? Yeah. At ito yung asawa ko. Binilhan niya po ako ng french fries. Wait, it's for you. What's that here? Hier in dat hok. Het is toch hartstikke mooi. Oeh. Kijk. French fries. Ayan. Wat ben je voor? Wat een wrak nog. Ja. Wie had dat gedaan? Dat is wel goed. Zelf, hè? Dat doen we in een bakje en dan kan ik thuis goed koud. Ja, dat moet niet hebben. Dat moet niet hebben. Nee. Dat is wel heel veel, ja. Eeuw. En? Zo, kaya tayo. Sarap. Kom hier, Shiba. Oh, die heb gewoon een inbak gedaan. De patat is niet lekker. Nee? Is dat niet lekker? Die is ook een beetje, ik weet niet. Oude troep. Oude olie denk ik. Dat kan. Huwag niyo po akong gayahin, guys. Tapos na po ako naghapunan, pero nagutom. Ayan. Je moet het ook aan het hokken hier. Pinabili ko yung asawa ko ng french fries. Ha, Kat? You want some? Lekker. Wat heb je daar? Kroket? Nee, Afrikaan din. Kroket toch? Blij dat het al hok op tijd vooruit zit. Ja. Ja, dankzij de corona is het af, anders was het nog niet af geweest. Ja. Lang de